simple lang atong nagtangko sa tawanan. Bayot-bayot. Na, pharmacy tayo kay maestra ang asawa. Sure na kayo ang question. Gusto na ko si Mr. Lim kitang taon. Maglantaw pa lang ka. Mabusog na ka. Unya, nakablis pag yun. Nawang mong kaon. Siyempre, kaon is life. Kaon is life. Si Marjo na lang itong buwanan nun ng taon. Kung po ko siya kuya, si Princess makatikba. Ay, pili! Ay, pili! Una na lang para way lalis. Nakauna, si Marky. Ang sunod, si Mr. Lim. Ang pinaka-third, si Marjong. Tapos ang pinaka-fourth, si Kintoy. Para way lalis. Kapag kayo, sige mag-away. Ikaw ba niya ang kamot ba? Ikaw, naging sa kanay ka dali ay. Kumusta ka po si... Hahaha, katawanan din kay si Marjoy. Magtuko po sa inyo ng tawag na to. Kay Ay, nakadahit naman siguro ka. Kasi nangyadarit na, matisting ay ganit ang dula na ano nga. Sabay sa dila-ila na po si mukha ba? Pamilya na kinanaw nga, adalit ka ba? Sito-sito sa mga butang, mapupunin na ibalaan. Anyami ka, mapakitaan di ka, kabalo ka na. Biyog na ta! Basta pag mo eh, karoon nakikita lang kita na rin bukira. Siyot ka nga mahuyag ka. Siyempre, Mika, isa pa, ang pagpanguyab doon, dili na harana, ipaagi na sa lato-lato ba? awas lang dawa lagi kong duwa ni Lili. Akong birthday ma si Marjong. Send sa cake. Balagit sa saktong pangutok. Magbuot. Si Mr. Lim makabusog ng tawon. Tawa lagi ninyo. Tawa lagi ninyo. Papailo lang. Iwas siyang idol ng ugkaon. Eh, parang todo sa lawas, di. Tanawa ko po ano, murang si Alate na tayo sa karpit niya ba? Mga kababayan. Magkatawanan gid si Sarge oh. Makalinga gid si Sarge ay makawalag problema bayuta. Oh no. Wow, wapag ka. Hoy, ringasa yung mga bata mo. Maglantaw na lang galing mo feeding sino mong away. Pamawa mo ba, bawa mo. Ay, si Mr. Lim, may tayo. Huwag ninyo, bawa. Run. Nakailis rigid ta kay gisingat pa. Tungod sa atong dagan. Kay gisusukan ta si mama. Lagi! Puti kamay! Good shit! Hello, ako des Kiling. Hello, ako na si Shinshin. Hello, ako si Cassie. Hello, ako si Mergen. Please subscribe to our channel. Shout out kay Marky, akong idol. Kakintoy, akong idol. Arjun, akong idol. Sterling, akong idol. Hi!